Ladies and gentlemen. Hi! Hello mga kabeshi! Good morning! Andito ako ngayon para ipasyal kayo sa bundok ng Yamanashi. No, it is Fujisan. Fujisan, the beautiful mountain in Japan. Papakita ko sa inyo ang mga view dito. Super ganda. At talagang makikita niyo yung mga flowers and punta tayo sa mga hot spring. And alam niyo yung hot spring, it is a Japanese hot spring in Japan, and it's called onsen in Japanese. Yan. Kaya itutur ko kayo ngayon doon. Kaya see you there. Hello mga kabeshi, at kung gusto naman manood ng mga nagpa-practice ng speedboat, meron din dito. Nakakatawa silang tingnan. Ayan. Dito naman ay beautiful lake. Tawagin, isang lawa na mula sa bundok na may kalawakan na may lake. Dito sa Kawaguchi Lake. Ayan, may nag-speedboat sa practice. Pwede rin mag-fishing. Kita nyo guys. Ayan, mag-fishing. Sobrang ganda. Sa Oishiko and sa Kawaguchiko, malapit sa Fujisan. Wala si Fujisan. See guys? Dahil nagutom ako at gusto mo palamig. Alam niyo ba, ang Kawaguchiko ay famous sa mga soft cream, mga ganitong mga ice, betes, ice cream. Kasi nandito yung farm ng mga baka. Sarap. Makain ako, ganda ang background ko. Oishi. Oishi. Kain tayo guys. Tingnan mo. Ang ganda ng background ko. Flower. Nature lover ba kayo? Nature lover. Ako kasi nature lover. Gusto ko lang mga tahimik na lugar. Magagandang view, lalo na pag na-stress. Tanggal ang stress nyo pag nakakita kayo ng mga magagandang bulaklak. Tapos may mga ilog, lake, tapos lakas ang hangin. Sorry guys, wala ngayon si Fujisan. Maulap kasi, hindi makita. Bad timing. Beshi, after na mag-libot sa mga flower, meron talagang mga shop na
matitigilan mo na pwede kang mag-uwi ng souvenirs. Yan, like t-shirt. Yan, mga frame. Pwede kang bumili para pasaluhan. At mga park dito sa Japan ay mayroon ganito facility na pwede kang bumili ng souvenir. Kahit saan. Hello mga kabesi, another travel again. Now we are going to onsen. After sa park, mag-onsen kami. Yurari onsen. Yurari rara. Kanta. Yung driver ko sa plado. Buti na lang, may driver ako. Continue traveling mga kabesi. Sama lang kayo sa akin. Tutur ko kayo sa buong Japan. Hindi pala, dito lang sa kabundukan. Kasi nature's lover ako. Yan. Nature's lover do. Kayo lang yun eh. Ayan. Lilibutin natin ang Kawaguchi ko. Ang Japan hot spring. Pagpasok sa loob, kailangan mo ba ng sapatos? At kukuha tayo na nalagyan natin ng mga sapatos. Yan. Yan natin ilalagay. Sabi mo, wala ang babae nila. Pagbulo. Kompleto dito guys. Yan pa siya. Paglabas mo sa buhok, kailangan mag-blower. Ito naman ang facility ng restaurant nila. May mga kainan din dito. Yan. Pupunta kami dito sa kainan. Ito yung dining nila. Of course, mag-alcohol muna bago pumasok. Yan ang mga food dito. Yummy, diba? Typical Japanese food. Soba. At dito naman kami mag-relax after mag-onsen. Tulog. Pwede kayong matulog. Yan. Pag-uwian na, lahat na onsen may ganito rin. Mga tindahan. Yan. Ng kung ano. Hindi ka kasi may pambili. Hello mga kabeshi, eto na, nandito na tayo sa onsen ng Japan. Ang tawagan ito ay hot spring. Ayan. Yun na, tayo aakyat doon at papasok at magre-relax. So dito magtatapos ang aking vlog mga kabeshi. Maraming salamat po and thank you for watching. And please subscribe my YouTube channel, Madam JS Vlog. Thank you and God bless.